Mas ini-step by step mo, kung nag-focus ka lang sa isang game, one game at a time, mas mapapadali eh. Mas magiging clear yung mind mo, mas magiging focus ka at alam mo kung ano yung mga gagawin or paano mo i-execute yung mga plays ninyo. One game at a time. Okay. Mukhang magbibigayan sila. So, open ang Pakito, Ling, and Hayabusa. I am not going to be surprised kung ang pipiliin ng ONIC dito ay Hayabusa. So, may gusto akong laruin na laro dito, Daki. Ang iniisip ko ay magkaroon tayo ng sarili nating Mythbusters na portion o segment Okay. dito. Okay, paano natin lalaroin yan? Totoo nga ba na kapag ka sa best of 5 at 2 games na yung panalo mo against 0, may window ka ba for experiment? At ginagawa ba talaga ng mga teams yun? Meron. Okay, makikita natin dito. Okay, despite na successful si Marky, binalik nila sa Hate. If you can see. So, Hate is gonna be playing and I would presume na siya ay magiging gold lane. So, this is a breather game for them. I think gusto nilang i-challenge yung capabilities nila to like mix up players. Ang galing din ng ONIC eh, no? Ang ginawa nila, nung point na mag-shake up na yung NXPE, binago din nila yung bato nila. Ngayon, hindi mo na alam. Ngayon, hindi mo alam. Kumbaga, in-adjustan nila si Marky, pero si Marky, in-adjustan din sila. Nagpalit ng muka. Si Hate din naglaro. Si Hatred na yung naglalaro mismo. So, ano naman yan, isang malaking question mark na naman for NXPE since mag-iiba yung playstyle. Pati, tingin ko, ano rin eh, parang, ano mo yun, yung para sa ONIC na palaruin natin lahat ng mga players natin, no? I-enjoy natin yung laro. Pero Daki, myth ba yun o katotohanan na ginagawa talaga? Ginagawa talaga siya. Ginagawa talaga. Okay, yun ang ating first segment ng Mythbusters. Tingnan natin mamaya kung meron pang next episode. Mukhang okay, so Ling Pakito. So definitely itong third pick ng EVO's next is gonna be Hayabusa, I would assume. Unless they have a different thing in mind. Kasi sobrang tricky na kapag Yeah. I think there's no other choice. Kasi kung nag-marksman sila, sobrang hirap na. And I would agree with this draft given the situation for next play. Kasi H2 is really comfortable with the zero. Hayabusa. Pero, Kyrie, with the Ling din, talagang pinapakita niya sa atin na parehas kakaiba. comfort nila to eh. Your team is Paparehas silang komportable and you know what, Daki? Ilalagay ko lang din sa point of contention dito. This can be a Yuzhong game, a Claude game, or a Selena game. Yeah. Yung Selena series din. Mukhang Selena din eh. Oo, Selena series din eh. Pati ano eh, no? Well, para sa akin, kapag sobrang importante ng magiging early game dito para sa dalawang teams, especially sa mga buff. Lalo kapag sa Hayabusa, kailangan niya agad makakuha ng level 4 para ma-take down niya yung mga hero, especially Kyrie. Kasi kahit sabihin natin kahit anong talon ni Kyrie, may Ogi Shadow Kill na pwedeng humabol sa kanya eh. So, I guess malaking bagay talaga para sa NXP. Medyo magiging tricky mag-marksman dito sa side ng next play. Kung preferred pa rin ni Hesa ang marksman kasi may Ling and Pakito. And the choices left are Claude for him. Claude, ano pa ba? 1-1? I don't think 1-1 is gonna be as effective. May Lunox na pwedeng Yan. piliin yung NXPE para ibigay kay Hesa. Pero tingin ko kasi ang prediction ko, yun yung magiging ban ng ONIC. Ayan. Alice and Alice at Lunox. At NXPE tinanggalan pa nila ng Bruno dito si Hatred. Kasi comfort hero yan ni Hatred. Okay, definitely siguro mga 80% chance na Lunox na talaga to. Yeah. Kasi kukunin ka agad ng ano yan, ng NXP yan kung sakaling hindi mo na ibaba na automatic. Yung burst ng Chaos Assaults, pwede mag-burn ka agad. Claude! Okay. Mas naging priority nila yung Claude. Dahil nga, ang taas din ng defense capability na meron dito yung NXP. Kung ikaw ay pa-front sa NXP at mag-overextend ka, automatic papakainin ka ng Predator Strike. Mukhang masaya si H2 na nakuha na ni Hesa ang Lunox. Medyo maganda yung ngiti. Oo, Maganda mga yung ngiti niya. Kanina si Yawi medyo may may aura na madilim sa paligid niya. Pero ngayon, nung nakuha nila yun, nagngitian lahat. Ito yung ngiti nung pag nakita mo yung crush mo. Yung sumilip bigla. Biglang, uy, yung pakit ng ngiti. Shoutout sa lahat ng Miwo dyan.
Pero ito it's all about the adjustments na pwedeng gawin ng ONIC ngayon. NXPE, they got the Lunox, pero at the same time, may 2 remaining picks pa dito, yung side ng ONIC, pero hindi pa dapat din sila magsaya-saya basta-basta. And that is going to be the Aldous. Ha! Aldous and a Ruby. Aldous and Ruby. Bakit nga ba Aldous, Daki? Ano nga pumapasok sa utak ngayon na itong ONIC? Honestly, ngayon, hindi ko na masabi kung ano yung iniisip nila with It's ONIC this. time. It's ONIC time! Yun na yun. Yun na yun. Ikaw naman. Well, sa akin, Aldous siguro para mapuwersa rin yung mga ultimates ng NXPE kung sakali. Talking about the Order of Brilliance. Meron din silang assurance na kung sakaling hindi si Ling yung pupunterehin nyo, si Aldous yung pupunterehin nyo. So parang may ganun na tipong kapag si Aldous yung kinontrol nyo early game, nagkakaroon ng free space dito si Ling. So I guess that's the call. Parang yun din yung nangyari kahapon sa laban nila na lagi nakafocus yung NXPE sa Aldous ng kalaban ng RC. I think, alam ko na, Okay. just to give a threat dun sa Farsa, siguro yung Aldous. Aldous pick. Ma-end ka agad yung feathered airstrike. So, ibig sabihin, kapag ka na-chase bait na, pipili na lang dun si Parsa kung tatanggapin niya o lalayo siya. Pero, kasi iniisip ko naman dito, yung matchup Kasi si Hatred going up against Hesa, Lunox Lunox Aldous to So, how does this matchup go? Well, mangyayari talaga dyan, mas magiging passive kasi kailangan makakuha talaga ng makakuha ng stocks dito si Aldous. Tapos, well, para kay Hesa, sa observation ko sa laro ni Hesa, pwede siya mag-play aggressive siya. I-zone out niya si Aldous out of the lane. Kumbaga parang hindi siya makakuha ng experience and gold, lalo yung mga stocks. So, it will be difficult sa tingin ko para sa Aldous. Pero once na nakakuha siya ng stocks, magiging baliktad din man yung scenario. Sobrang dali lang ng farming game ng Aldous dito. Sige, paunahin mo lang yung Lunox. Or, if lamang ka, clearan mo lang ng clearan. That's it. Hindi mo kailangan, okay, I have to point it out, hindi mo kailangan umalis sa lane. Di niya kailangan umalis ng lane. And to the point na kapag pumili ka ng marksman, mas delikado yung mga yun sa Lunox So bakit hindi na lang tayo kumuha ng isang scaling na fighter na pwedeng kumuha ng pampakunat kahit pag-stackin na lang natin siya, yun na yung magiging damage output niya, okay na tayo doon. And that is one hell of a pick para sa side ng ONIC. Ang question lang naman dyan is, will it work? Yeah. Kasi ako naniniwala din ako, medyo greedy din yung ginawa nung ONIC I think it's not a question of will it work What? or how it should it Paano? work. Kasi nakita na natin to sa Omega. They've been successful with this hero as a gold laner. Okay, ngayon, kagaya nung tinatanong mo kanina, ano yung condition for this to work? And I think, yun nga, kagaya nung sinabi ko kanina, is he doesn't really have to go to lane. And I think lalaman kasi dito yung Lunox So, paunahin niya lang yung Lunox. Pag nasa may torre na yung mga minions, sapak-sapakin niya doon. Kumbaga, pasok kayo dito sa butas ko, bugin ko kayo dito. Welcome. Yan. Pero it's all about the understanding of the players. Remember, kung alam mo yung matchup mo, magiging madali itong Lunox matchup na to. Pero kapag ka ikaw ay hindi masyadong well-versed sa mga ganito, that's going to be a problem. Pero we are playing at very high level. I really think that Hatred knows about this. And alam niya kung paano talaga ipupush na limits dito si Hesa. Now, going back, doon naman sa side ng NXPE, yung draft nila dito, this is the next playway. Yeah, standard This is standard next playway. And I like the idea na hindi mo naman kailangan mag-shake up ng todo-todo You just have to get your comfort picks. And this time around, ONIC, kailangan nila panindigan tong ginawa nila kasi binigay nila yung mga comfort heroes. Then, kailangan nila panindigan na parang, teka lang, kaya namin kayo talunin sa sarili yung strategy. This time around, panindigan nyo na hindi kayo makukuha ng isang game para talagang kahit papano ay dominating win at convincing win to para sa ONIC etong series na nakikita natin ngayon. Medyo nakakahawa ko dito kay sa hero ni Hayes. Kasi mukhang dami na naman niyang iiwasan. Pakito, Selena, Ruby, andyan pa yung Aldous, 4 So, hindi ko alam kung paano niya iiwasan, no? Tingnan na lang natin. Siguro,
gamitin niya, i-maximize yung usage ng bushes. This is interesting and at the same time, excited na rin kami mapanood tong game na to. But we're just fixing something. Diyan lang kayo. Hindi naman kami mag-break. Kasi ayaw namin nag-break eh. Kasi gusto namin No, nagtatrabaho. bakit magbe-break? Bakit magbe-break? Ha? Hindi magbe-break, magbe-break. Hindi diba? tayo magbe-break, di ba? Kasi init na kami. But at the same time, guys, kung papansin nyo, meron pa tayong second series na magaganap after. Ayun, isa Pwede pang natin- interesting series. Pwede natin i-touch up muna at pwede natin bigyan ng teaser lahat ng nanonood dyan kung ano nga ba yung series na yun. That's going to be Blacklist versus Omega lang naman. Parang yung grand finals ng MPL Season 7. Yes. Tsaka yung sa MSC ata yun. Yun lang naman. Yun lang naman. Ang init eh. Medyo mainit ang hapon. Yeah, so sobrang init talaga na makikita mo yung isa rin kasi talaga na nagkakaroon na rin ng rivalry itong dalawa no ever since. So parang merong halong revenge, parang may halong gigil din para sa mga players na ito yung gusto ko makabawi sa series natin before. So itong playoffs which is the best. Kumbaga, pre, Best sabi way. nung Blacklist, hindi nyo pinanalo ng MSC. Babawian namin kayo ngayon. Sabi naman ngayon ng Omega, hindi nyo kami pinapanalo ng MPL. Babawian namin kayo ngayon. Puro bawian. Puro bawian. Parang siguro sa isip-isip Pero nila. isipin mo yung dalawang champion natin magkatapat dun sa may bracket. Maglalaglagan sila dun sa lower bracket. Pero again, lala. you have to understand na hindi siya ganun kataas yung pressure for now, unless you're thinking the long run na mas makakapagpahinga tayo kapag napasok na natin kagad nalusot natin tong game na to. But again, may lower bracket kasi. May saving grace. If there's any form of solace para sa both teams na to, if natalo sila, if ever, sure, may lower bracket pa. And it's just the same two teams na malalaglag or same teams na nakalaban na rin nila previously. Alam mo kung ano yung solace? Ano? Yun yung sintas. Yeah! Alam mo, Yung there's pala a yun. cute Bakit? Totoo naman na yung solace. Sintas. Sintas ba yun? Hindi. I'm just kidding. Kidding aside, ladies and gentlemen, ONIC versus NXPE. Match point for ONIC. Nag-iinit na ang ating mga teams ngayon at gustong-gusto nila lumaban. Let's head in sa Celestial Palace. Yung, in terms of drafting, kung iisipin mo Daki dito, as you can see it, kung ikaw yung magiging coach na itong dalawang team na to, kaninong lineup ka mas gugustuhin mong mag-execute? Ako mas pabor ako sa draft ng ONIC. Honestly, this game. Kasi sobrang taas ng control nila when it comes to like skirmishes and full-blown team fights. Ayan na, nakikita na natin sa taas, lumalamang na talaga yung Lunox, Stars. At umahakap talaga din si Hatred eh. Nakikita mo, nag-overextend din si Hatred. And tingin ko ang gusto lang gawin muna ngayon niya is since wala pa naman masyadong bakbakan na nagaganap, kukuha muna siya ng sarili niyang stacks para hindi naman kahit paano malugi. Pero kasi nandun si Yawi sa may area at yun yung magiging first blood. Pero is it a good thing na nabigyan ng kill ang isang Aldous at this stage of the game? I don't think so. Pero it's a really good trade in terms of economy. Pag sa side ng next play kasi, nakakuha siya ng first blood but at the same time napatay siya ng tank. Actually, it's an even ball game pala. Sorry. Pero alam mo, ito na yung sabihin natin dyan eh. If ever natanggalan man siya ng gold card, yun yung possible na trade na nakuha. Pero nagbigay naman sila ng isang kill. At si Bimo, dito na rin sa area, talagang magkakadikita na sila dyan. And Kyrie, hinahabol-habol ni H2. At ito na yung ina-expect natin dito sa dalawan to. Kapag ka-comfort heroes na nila ang labanan, this is going to be interesting and mainit na mainit. And yun na nga, na-invade ni Kyrie yung blue buff ni H2. So, lalamang siya in terms of level. Ayan. Level 5 na siya, level 3 pa lang si H2. So, there's no point in actually contesting this turtle. So, mas maganda, mag-focus na lang sila elsewhere. Yan. Okay, tama yung ginagawang movement ng next play ngayon. They're moving towards the gold lane kasi mukhang doon nagpo-focus ngayon din yung ONIC. They need to control an aspect dito eh. Yes. Like itong buong mapa, it's poetry in motion. Kung papansinin mo, literal na hindi basta-basta papatalo dito yung members ng side ng NXPE. But Hesa
Nahatak! Andito na si Kyrie at lumalaban na siya. Yawi, tatalon, pero hindi niya maagip si Kyrie. And napakagandang pick-off noon for the side of ONIC. Napakalaking win. Yun yung gusto ko sabihin. Kasi nakuha mo na yung turtle, nakuha mo pa yung gold laner. At mukhang mamamatay si H2. Wow! Nice! Jukes. Yun yung tinatawag na Tokyo Drip. Nakita mo na Patay ngayon. pa rin siya. Yung buong, yung buong Biglang sumulbot. Shadows. Ito ata yung totoong hitman eh. Ayan yung totoong Yan hitman. ata eh. Feeling ko, si Kyrie ay isang hired gun. Pwede naman. Pareho lang din yung hitman. Oo, sinubukan paggawa ng paraan yung pangalan. Pero okay lang. Ganun na talaga eh. Mukhang lumalabas. Pero dalawang Pilipino pala yung naglalaban sa baba. Sila Pulapot tsaka si Pakito. Oo nga no. Oo, Nagsapakan tayo dito pre. No, talaga. Kuha mo nga sa tenga. naman, sa ano yun? Amukan. Parang ambahan. Ambahan lang. Oo. Dalawang Pilipino pala itong naglalaban sa baba. Hindi tayo in-inform. Masaya pa nila ito no, nagsasapakan sila. Oo. Uy, Pinoy ka? Pinoy din ako eh. Pero, kidding aside, ladies and gentlemen, scoreline natin right now is 3-2. It's favoring ONIC. Pero tingnan mo si Kyrie kung gaano siya ka-aggressive. Ayaw niya na palabasin dito si Kenny J. At nung time na lumabas si Kenny J, pinabalik na naman siya sa base. Well, actually, maganda nga yung ikot dito ng ONIC eh. Alam nila na kakakuha lang din ni Kyrie ng Demon Hunter Sword, so he will get that additional damage kung mas makunat yung kalaban. And nakapwesto na rin si Delarski na maayos. Pati, mas importante na rin talaga, or para sa akin, okay lang na i-focus nila si Rene J. Kasi si Rene J talaga yung isa sa mga magdi-disrupt nito sa kanila ng sa team fight eh. So, as long as ma-hold mo sa kanya yung Bloodlust Axe or any defensive item, mas mapapa-out mo siya mamaya sa mga team fights, sa mga skirmishes. Ang ginagawa ba dito ng ONIC ay tinututok nila yung pressure kay Lapu para kahit paano mapilitan pumunta yung NXPE doon sa side ng XP lane para mabigyan pa ng onting space etong si Aldos. Am I seeing this correctly, Daki? Somehow, pero mukhang sinochoke na rin talaga nila yung jungle ng next play. Hindi na nakakagalaw ng maayos to si H2. Hindi na siya makapag-farm ng maayos. Hindi na siya makapunta sa mga lanes na gusto niyang puntahan. Wala nang supportang nakukuha yung both sides ng lanes nila, both side lanes. Kasi nga, hirap na hirap si H2O. Ang saving grace na lang nila dito ay mukhang mamamatay pa si Hesa. Wala talagang nakukuhang suporta si Hesa dito, or wala pa siyang makukuhang suporta up until this point or in the next few minutes, kasi nga hirap na hirap si H2O. Kailangan din nilang manalo in some way, in some form. In terms of laning, KDZ, would you agree with me kapag sinabi ko sa yung lahat ng lanes na meron dito ang NXP may problema? Ang wala lang halos problema yung middle lane dahil nga scattered all over ang ONIC dito and they're putting the right people doon sa mga tamang areas for the right moments na kakailanganin sila sa fight. Yes, well, I agree. Kasi kahit sa offlane, si Delarski lumalamang siya sa levels compared kay Rene J. At yung top lane din naman, I guess, mas lumalamang at lagi napipressure dito si Hesa out of the lane. So, naiiwan siya sa experience at sa gold. So, yeah, yung middle lane talaga yung medyo nagiging even dahil na rin sa merong projectile or artillery dito yung NXPE. So, as of the moment, kapag na-control nila siguro yung mga side lanes sa side ng NXPE, mas mapapadali yung buhay nila. Or, makakuha sila ng pick-off, tulungan nila si H2 na makakuha ng kills or rather ng farm for the next few minutes. We haven't seen a full-blown team fight yet. And this is to be expected, Thurs, no? Kasi nga, ito yung specialty ng ONIC. Like, talagang ayaw nila ng mga full-blown team fight. Gusto nila pitasan. Oh, Yellow Haze, Okay. nahuli. We are angry, pero si Yawi nandun sa may area, sa may likod. At siya ang mahahatak ng We are angry at nahuli pa nila si Kyrie. Pero Kyrie with the Tempest of Blades, naipit sila sa gitna at gusto pa ng dugo ni Kyrie. Rene J coming in with the bravest warrior. Still, Delarski nandun din sa area at mapipilitan ng umalis dito yung side ng NXPE. Another objective in the pockets of ONIC at NXPE. Isang objective na naman yung mawawala sa kanila na hindi sila makakasagot. This is a very perfect game, textbook game ng ONIC. They're playing this perfectly, and I think they came more prepared
against next play. And it shows. Kitang-kita natin yung map control nila. Walang maisagot. Walang maisagot ang next play. Kahit nasabihin natin na comfort ng next play itong Kufra, itong Hayabusa, and the Lunox. Wala talaga silang masagot. But then again, if you're not gonna shake things up, in terms of scrimmages, ito din yung ine-expect mismo ng ONIC na kalabanin kapag NXP yung binabanggit. Ito din yun eh. Yeah, so tingin ko parang mini-measure din ng ONIC yung sige, ilabas niyo yung mga comfort heroes niyo, then try namin kontrahin. And so far, well, nakikita natin na na yung ONIC yung nagda-drive ngayon ng nagda-drive ngayon ng game natin, ng match natin ngayon. So I guess ang one of the ways na pwedeng ipang-close out to ng ONIC Philippines is siguro kung mahuli ulit nila si H2. Not now, pero sooner or later kasi naiiwan na rin si H2 compared sa items natin na pwede natin makita mamaya. We are angry on to Rene J. Yawi. Mapipigilan ni Yeli Hayes yung mismong laban na yun with the Feathered Airstrike. Pero tingin ko, ang iniisip na lang ng ONIC ngayon, teka lang, pwede ata tayo tumulak walang Feathered Airstrike. Ang ganda ng map control ng ONIC. Nakaka-impress panoorin. Alam nila kung kaya ba nilang kunin yung mga objectives na tina-target ng captain nila if whoever is the captain. Maganda yung pinapakita nila. And I think the fundamentals of this team is really on point. Yes, at may kita natin dito yung player gold dito for Smart 5G, yung tatlong main heroes dito ng ONIC Philippines nasa taas and humahabol pa rin naman ng NXPE. Pero dito sa current situation natin, almost all of the outer turrets ng NXPE sa tanggal na. So marami pa rin opportunity yung NXPE na makabawi kapag naka-takedown sila ng mga passive gold sa mga outer turrets ng ONIC Philippines. Pero ang kailangan nilang gawin talaga ngayon is dapat tingin ko kailangan nilang kumontest sa mga kailangan objective. nilang kumontest at kailangan nilang labanan. Kung gagamitin mo yung Feathered Airstrike para mag-defend doon sa may lane, parang nangyayari TDC, lumalakas yung loob ng ONIC na mag-commit doon sa may Turtle Pit o Lord Pit o kung ano mang pit yun eh. Oo. Armpit. Ano ba yun? Ay, iba pala yun. Actually, inaabangan ko eh. Kasi si Brad Pitt. Ay, si Brad Pitt. Pero yeah, tingin ko hinihintay din ng ONIC na mag-engage yung NXPE since I guess ang iniisip nila is nag-ahanap na rin yung NXPE ng butas eh. So yun yung mga magandang opportunity na magbigay ka ng bait na kunwari hindi mo alam na hinahatak mo yung NXPE dun sa may side na yun or probably get the Lord. Pero nakuha na rin ng ONIC yung Lord dito, so I guess NXPE will really needs to buckle up for the next wave. I wanna get your opinion doon sa late game scaling netong dalawang teams na to. Who has the better late game scaling? Let's start with you, TDZ. Anong tingin mo? Nahuli mo ako dun sa... Nahuli, umiinom ka pala tubig. Umiinom pa akong tubig. Pero okay lang. Well, ang scaling kasi ako nag-ano ko sa Aldous eh. Pati si Kyrie kasi since sobrang lamang na rin siya. So I guess I'll go for ONIC. Pero sa current situation, talaga mahihirapan eh kahit tingin ko kahit solohin na rin ni Hatred yung buong Shadow Kill, hindi siya mamamatay dahil rin sa pag-construct na ng items eh. So I'll go for ONIC for sa scaling. Ikaw, Daki? As it stands, mukhang lamang talaga ang ONIC dito. Kahit mag-late game pa. Kahit sa ang aspeto ng game. Late game, mid game, early game, lumamang sila eh. Oh, pero eto meron tayong engage na nagaganap at may tutumba na ba? H2! Hindi siya tutumba. Pinasok nila si Hatred doon. Ni-recruit sa NXPE. Gusto mo ba mag-NXPE? Gusto mo ba maging player namin? Pinasok doon sa may fountain and Winter Transition para makatakas si Baloyski. At yung pana ay ibabato just to get out. Tingin ko masyado din nag-overextend si Hatred doon eh. Kung buhay siya, baka pwede pa nilang ipilit to eh. Oo. Totoo yun. Hindi ko rin alam kung bakit pumasok doon si Bimo. Pumasok ko yun, tingnan mo. Member ng NXP. I have to give props kay Bimo. He's playing this very, very smart. Itong Ruby na to. As in, sobrang ganda ng... As in, sobrang galing yung enabler during this game. And, ito. Would you say, uy, grabe si Kyrie, mag-isang lumalaban sa madami, oh. Ang tapang na ni Kyrie, sobrang confident na siya eh. Tapos mayroon pang pahabol si Hatred.
This is game, guys. Nagkaulihan na, ladies and gentlemen, and that is going to be it, I think. H2 trying to fight this. Rene J lumalaban pa. The Hitman, hindi pa sila tapos. H2 nag-clear ng wave sa may taas. Bravest Warrior, napakakunat ni Rene J. Nandamay pa. Hindi na kaya. H2, next one. We are angry, and that is going to be a 5-man wipe. Ang question, darating ba yung minion wave? Yes, darating. And I think, guys, this is it. It's a 3-0. And it is really ONIC time. They will head up doon sa ating winners finals. At ito namang NXPE will go to the lower bracket. 3-0. Wow. I was proven wrong. Di ba nga, ang prediction ko is 3-2 in favor of next play. Pero mukhang talagang prepared tong ONIC. They're really in the playoffs mode. Yeah. Playoffs mode talaga to. Ito yung ito yung angas, ito yung tikas na meron yung ONIC kapag dumarating na sa playoffs. And ang tagal natin hindi nakita yung ganitong form nila. Ever since Season 5 ata, after nun, nagkaroon na sila ng problems pagpapasok ng playoffs. But this time around, naaalala ko yung Season 4, Season 5 na ONIC eh. Sila, ano pa yun? Sila B. Sila B. Sila Ma'am Shi. Sila Ma'am Shu. Sila Ma'am Shu. Parang ngayon ko lang nakita ulit. Parang naaalala ko ulit yung mga panahon na sobrang dominating ng ONIC. But this time around, it's ONIC time eh. Ito na yung sinasabi nila eh. It is really ONIC time. And dun sa trailer na nilabas nila, sa hype video na nilabas nila, nakalagay dun, it's our time. And if you look at the footage kanina after every game, it looks like actually pre-game during drafting, mukhang ang saya ng ONIC kasi nakukuha nila yung draft na gusto nila, yung heroes na gusto nila. After the game, ang saya nila kasi all those things na nakuha nila during the draft nag-reflect into a win. That's the story every after the game or before the game. Ang hirap din kasi basahin eh. Kasi multiple players ang naglalaro. Sino ba ang paghahandaan mo? Hindi naman sasabihin ng ONIC sa'yo na ito yung gagamitin namin lineup sa'yo. Ito yung paghandaan mo. Tapos lumabas kanina si Marky na may dalawang marksmen na pinakita sa kanya, na pinakita niya sa atin. And at the same time, sa pinakadulo, nung nag-adjust yung NXPE para matalo tong ONIC, nag-adjust din yung ONIC. Hindi nila in-expect na maglalaro si Hatred siguro. But Hate played beautifully as well during that game. Pero I have to give props kay Marky. Kahit dun sa both games, both marksmen, heroes, sobrang komportable niya. Like, parang alam niya yung flow ng game na gagawin nila. And it just shows. Like, hindi siya takot. He knows his position really well. He converts all the farm he got into kills, into towers. And wala talaga naging sagot dun yung next play. And I don't really think that this is a drafting thing for the side of NXPE. Kasi nakuha nila yung comfort nila. Gusto nila. I think naging prepared ang ONIC para dito sa upper bracket matches. Napag-usapan natin kanina na NXPE had momentum. Etong ONIC had the time to rest. Mas well-rested sila. And for this series, mukhang mananaig ata ang mga well-rested. Yeah, well, tingin ko isa yun sa mga advantage kapag nasa upper bracket ka eh. Kumbaga, bukod sa well-rested ka, mas mapaghahandaan mo, mas marami kang oras maghanda, pati mas ma-obserbahan mo kung paano gumalaw yung kalaban. So, I guess, yun din yung advantage nila kahit sabihin natin na may momentum yung NXPE dahil sa laro nila kahapon. Iba pa rin talaga yung preparation na pagpasok, mas madali mong ma-execute, mas pulido, kumbaga yung magiging preparation. At saka, ang next play, wala silang point of reference. Wala pa kasing game. Yung ONIC. Ang ONIC. So, paano ba natin lalaro ito? Ano ba yung mga bagay na pinaghandaan nila? Kagaya ng sinabi mo, ang ONIC naman, nakita na nila kung paano maglaro kahapon yung next play. Yeah. But now, we will head on sa ating analyst segment with TDZ. Di ako si Doggy. Kung ano man gustong tawag sa kanya. Tads, run us through the game. Kaya pala hindi naglaro si Doggy. Nandito pala. Oh man, yun yung sideline ko to eh. Pero thank you so much, Butters and Coach Ducky. Ito nga ang
ang ating last game na 3-0 ng ONIC Philippines ng NXPE 12-6. At dahil na rin sa mga heroes na meron ang ONIC Philippines. Again, we need to keep in mind that this is tatlong mga heavy damage or physical attack damage dealers ang meron ng ONIC Philippines. Meron pang early, meron ding pang middle at meron ding pang late game na scaling heroes na meron ang ONIC Philippines. At tingnan natin dito kung paano nag-itemize yung NXPE doon sa heavy physical attack damage ng ONIC is actually si Kufra lang din naman yung merong main defensive item. And also Rene J sa kanyang lapu-lapu. Pero nakikita natin talaga dito na every time na early game pa lang, dahil sa mga arrows din talaga dito ni Selena, na-enable, nakakahanap ng opportunity dito si Ling na makakakuha ng mga pick-off. And also shutting down H2 sa kanyang Hayabusa early on. Na natingin ko na naging malaking factor yon sa scaling and pattern ng NXPE kasi laging ini-invade din ng ONIC Philippines. And when it comes to team fights, ang ganda ng pasok dito ni Ruby. Nahagi siya nakakuha ng I'm Offended and Don't Run Wolf King perfectly. At nahuhuli niya rin at nakakakuha siya ng magandang opening dahil na rin doon sa ikot dito ni Ruby. And looking at the carry, 45,478 damage dealt dito para kay Ling. And on a span of 13 minutes, which is still really good for a Ling, and also given the fact na meron din ng mga Aldous sa side ng ONIC Philippines na pwedeng makipag-match up when it comes to damage dealt or damage dealing output. So, I guess maganda talaga yung performance dito ni Kyrie, especially kapag nakuha mo yung mga comfort heroes, and it really shows sa mga game nila, early game, mid game to late game. And talking about early game, let's go ahead and check our Smart 5G highlights of the game. Of the match here, napakagandang pull dito from Bimo. At dito na mapapunish, si Kyrie nakakakuha ng kills. Sobrang aggressive na niya. Maganda rin yung preparation and setup ng ONIC Philippines na laging nandun ka agad si Dilarski. Parang 2 steps advance yung plano ng ONIC Philippines at yung NXPE, nahihirapan na sila mag-react. And also the timings ng mga skills dito. Again, Tempest of Blades just to dodge. Dito yung ultimate ni Kufra. At sa mga ganong simple plays, sa mga ganong small outplays, malaki ka agad yung nagiging resulta dito sa side ng ONIC Philippines. At hindi rin nagkaroon ng opportunity yung NXP na makakuha ng turtle dahil na rin sa mga damage output na meron ng ONIC Philippines na pwede kang sundan. Sobrang mobile. Again, Chase Fate ng Aldous. Tapos meron pang Finch Poise dito ng Ling. At kung sakaling sumama ka sa mga team fight, si Dilarski nandun din using the Pakito. So, ang hirap talaga mag-engage. Hindi ka agad makakapitas ng ganong kabilis. At nakikita natin every time na si Rene J na din talaga ang parang nagiging sponge ng NXPE dito para magbigay ng time for them to counter-react. Kaso ang nangyari, hindi talaga enough yung damage dahil na rin sa pag-control ng jungle at sa pag-prioritize ng ONIC Philippines kay H2 para ma-shutdown. At na-shutdown na ng tuluyan. But it was a really great play para sa NXPE. Nakita natin yung mga iba't ibang plays nila and variations. But ONIC Philippines, talaga, they are able to stick na talagang kumpleto lahat from early, from point 1 hanggang end game. Kuwang-kuha nila ng buong mapa, especially nung Game 3. And our Smart 5G MVP of the game, we have Kyrie with the perfect no-death score of 503, 67% kill participation, and 45,000 damage dealt. And talagang yung timings niya sa Demon Hunter Sword napakataas, kaya rin na rin siguro sobrang confident niya na kahit si Rene J yung tapatan niya, okay na okay lang. Medyo naging malabo yung face shield ko kaya pinunasan ko. Pinunasan mo, oo. Teka, bakit lumabo? Lumabo eh. Hindi ko alam eh. Parang nahamugan eh. Batters ang batang hamog. But yeah, ladies and gentlemen, this game is a testament kung gaano kataas yung kailangan abutin ng mga teams natin para makaabot ng Grand Finals. And as you can see, ONIC, yung preparation nila, para ramdam ko sobrang godly naman ng pinagdaanan nitong mga to para talagang ma-3-0. At hindi biro kapag makaka-3-0 ka ng isang team dito. And I have to give props to ONIC PH. They showed that they deserve to be here. Yeah. Sobrang ganda ng pinakita nila. But I have to give props as well to Next Play. They haven't been here. Okay? They haven't been here. And they still have a chance to prove na deserve talaga nila mag-playoffs.
They will go to the lower bracket. Where they will fight off kung sino man yung matatalo versus dun sa game ng Blacklist versus Omega. And I hope they can come back stronger and learn from their, whatever mistakes that they did on this series. May chance eh. Kasi ganun talaga eh. Someone wins, someone loses. But at the same time, hindi naman ibig sabihin pag nasa lower bracket ka na, it's the end of the road for you. Teka, pre. Meron bang game na nanalo parehong team? May ganun ba? Parang wala naman na nanalo. Anong game ba yung dalawang team nanalo? Di ba wala nung parang wala naman. Hindi, pagka-apat yung team, ganun, may pa-chance na manalo yung dalawang team. Siguro. Pero kasi, literally, yung mga laro natin ngayon, para napapansin ko sa kanila, it just happens to go 3-1, 3-0, 3-0. Hindi pa talaga tayo nakakita nung all the way to game number 5. And tingin ko, wala na sa akin yung sumpa ng Game 5 eh. Wala na. Yung Season 7, sumpa ng Game 5. Tapos yung nasa akin pa yung pinakamahabang game. O, diba? Oo, tayo magkakasama nun eh. Oo eh. Pero yeah, tingin ko, papasok na rin siguro yung preparation. Yung sabi ko nga kanina talaga na, well, actually, lahat naman ng teams is nagpre-prepare. Diba? Lahat naman ng teams is talagang sakto na rin sa matchup na yun. So, parang execution na lang. It's all about execution and ipapasa muna natin kay Mara para ma-execute na ang ating post-match interview. Mara, take it away. Casters, ONIC Philippines once again showing their dominance. Grabe, Manjin, Chantel. Nakita natin kung gaano kalakas ang NXPE kahapon. Did you expect na sila naman yung mazi-0-3? Binanggit ko kanina na I expected game number 5. Pero mukhang prepared ang ONIC for this battle. It's our time. Same, sabi ko din, nasa momentum yung NXPE was, kaya tama nga na ang in-expect ko din is sagad na 5 games. Pero hindi, yung ONIC dito super prepared talaga sa laban nila. And now it's time to talk to the winning team, Kyrie and Coach Yeb. Woo! Congratulations! First of all, Coach, it's nice to see you back. It's really nice to see you up and healthy, back together with the team. Grabe, nakakagulat yung ipinakita nyo ngayong araw na to. Part of the plan ba to finish everything so quick? Napaka-dominant nyo. Games lasting only 13 minutes. Siyempre po, namin plano magbigay na ng goal. So, gusto na namin tapusin agad, kung kaya. Very, very, very quick, no? Alam ko, matagal ka nang gustong kausapin ni Chantel. Pinupuri ka niya kanina actually off-cam. Yes, Coach Ev, kasi na-interview ko yung mga ibang players ng ONIC. Ang pinaka-sinasabi nila, hindi ka ganun ka-strict and lagi mo sinasabi na gusto mo as much as possible pag naglalaro yung mga players mo is hindi nila nakakalimutan mag-enjoy. Sa tingin mo, yung ganong style of your coaching, paano siya nakatulong sa mindset ng mga players at ng ONIC ngayon kaya naging maganda yung laro nila? Ano po ang pinaka-target ko is tanggalin yung pressure sa mga players. Kasi most of the time, kung pressured ka maglaro, hindi mo malalabas yung best mo. So, ganun dito sa ONIC. Coach, alata pong walang pressure kasi si Kyrie nag-quote ng mainit eh. Nag-quote, napanood namin yung photoshoot nyo, lupet eh. Ayan. Actually, ang curious ako is about the switching ng players. Lamang kayo 2-0 and then biglang, pasok natin si Marky. Anong process, anong idea ng ONIC? Bakit biglang ganun yung nangyari? Sorry, si Hatred pala, si Hatred. Yes. Sinat po ni Hatred yung Discord. Siya daw po lalaro. Ganun sila ka nag-enjoy. So, nag-enjoy. Coach, Kyrie, may ipapakita kami sa inyo na video. Ito yung momentum shift nyo. Now, this playoff series certainly had a lot of crucial moment, which papag-usapan natin dito sa ating segment called Momentum Shift. In this moment, we take a closer look at the exact part where the series was decided and the winning plays behind it. Dito sa video na papakita natin ngayon, could you take us back
to this exact portion, what was going through your mind during this time? Dito. Right here. Let's go through it. What's happening here? Ano yung plano dito? What was going through your minds? Ano yan, nung nakuli si Baloyski, nag-call siya, sabi, uy, makapag-winter ako, friend. Tapos, yan, pinakapanan namin siya, lahat kami buong loob. Kasi tiwala kami sa isa't isa eh. Yun. Solid. Ayan, oh. Pumasok hanggang loob pala talaga, no? Ito meron... namin talaga, go lang ng go, kahit anong mangyari. Palagpagin lang lahat. Ito meron din dito, kamuntikan niya na rin na mapatay yung isang player na next play boss. Instead of taking the Lord, what made you decide na mag-go na lang for a team fight? Ano ka po kasi, sabi, G daw eh, di gumawa ko na. Nag-enjoy pa Ano, siya. kahit may mamatay na G na kami ng G. Kasi, Game lang. kahit may mamatay na kami, mabot na kami namin eh. Gusto ko yung tapang mo dito, Kyrie, kasi ito specifically sa play na to, this was a call na nag-chase Fate, si Hatred. Yung unang chase Fate niya, na-dead siya eh. Pero parang kitang-kita na puinersa nyo to eh, yung team fight na to. And kita yung moves mo, maging si Yuji na nanonood kanina, na bilib sa'yo. Anong pumasok sa process ng utak mo na i-game pa rin natin to, ling ako, di ako matatamaan eh? Bakit ako bumuhay dyan? Ano po yan? Mabubuhay po ang stake niyan yung makayupit-hit pagkabuhay niya. Kaya sabi ni Nate, go down namin, tapos ginawa yung down. Oh. Kumbaga parang ang pinaka-mindset nila for every team fight or possible team fight, go lang ng go. Go lang ng go. Go ONIC, ganon. ONIC time! Kyrie, Coach Yeb, if I can ask for your opinion on this one. So makakalaban nyo sa next round, either Omega or Blacklist. Judging from the past experience, yung mga history nyo sa kanila, who do you prefer to face in the next round? Parehas sobrang lakas eh. Kung may pipiliin kayo, you have to pick one out of the two that you feel na magmamatch sa inyo. Omega na lang. Omega. Bakit Omega? Kyrie, ikaw din ba Omega? Latino. Kailangan mo pumili ng isa. Blacklist, Omega. Ako Omega. Kasi champion yung isa eh. Latino. Malakas. Ay, blacklist pala, blacklist. Para makabawi si Edward sa akin. Para makabawi si Gigil Edward. si Kyrie kay Edward eh. Dati niya kasing teammate. Teammate sa Blacklist. Congratulations! Now, for sure, ONIC fans are going crazy action right now. Sino yung mga gusto niyo batiin? Anong mensahe niyo sa kanilang lahat? Shoutout pala sa sponsor namin sa Cebuana. Alaksan. Alaksan pala. Wait, Alaksan. Infinix. Yun. Tsaka sa mga namin, sa mga fans ng ONIC. Tapos sa mga jowa ng mga players dito, pati sa mga management. Tsaka sa mga magpapasok sa Delarmy. Basta sa lahat ng fans namin. Shoutout kay sa PLK Go Heart Sanares, sa Miranda family, sa mga taga Cavite. Lahat ng fans ng ONIC. Shoutout sa Rice Denzel family, sa Ignacio family, pati sa Nabos family. Parang lahat na. May tanong ako, anong tawag sa fans ni Kyrie? Salamat. Kyrie na. Kyrie. Sorry. Anong tawag sa fans mo? Irina, di ko alam eh. Talaga umanan eh. Kyronatics ba? Kyronatics. Congratulations! Sure, masarap ang tulog niya ngayon. Get yourself well rested and we'll see you tomorrow. Congrats! Thank you po. God bless.